Paligdi. Aray sa problema. Ay, Diyos ko. Bata mga February na. Madali na. Saka pa man ako binulagan kang ex ko. Diyos ko. Well, maliputo na lugod mo niya ng Pebrero ko. Hi, miss! Ay, may lalaki. Papa-charming kita. Hi, miss! Hello. Nakatalikod ka? Abo ko mag-atubang. Huwag kang mag-autobang? Nguya ako talikod pirmi. Talikod? Mahilig ka sa mga talikuda? Ayun! Talaga. Ganun mo niyang takapasara na hiling digdio. Yung nga ni. Nakabisita ka ba galing sa isla? Taga sa katabi, miss? Taga nagkalso. Kalsot? Oo. Mahilig ini magpalusot. Ano ang ngaran mo, tabi, miss? I'm Ate Beth. Bet? Yes. Awa-urag ang ngaran mo, Ex ako ni Kuya Bot. Ex ka ni ba? Ay, may sikreto mo pala ng si Kuya Buta. Bata ma-February na, ma-Valentine's na. Ibig sabihin, dahil kakapakikadit pa lang. Wara. Uli si Kula. Si Kula naghahanap ako. Dahil na, baad arugon mo sa nabay Kuya Bot. Ika pala ang kapartner ka ito sa vlog. Kapatid ko talaga ito si Kuya Bot sa vlog talaga. Pero dahil tapaghurunan si Kuya Bot, taara mo, dahil man siya digdi. Maski na, magilingan man siya na kami, pero ikaw magkaibahan. Ay nga, nakita man siya ng duwan niya akong digdi nga eh. Ara mo, bet, type ko ang lawas mo. Ay, Mahilig ako sa mga tsabe. ay, pasok na pasok. Sus! Makakunot lamang. Ano? Ay, talaga. Ay, magayon na malumoy-lumoy. Ay, garuman so. Ang ang pisngi mo pala. Ay, daw ako dyan. Nakanay ka naghihikaw, Bet. Hindi ka bagang hikaw. Paparadigahan muna naman ako. Ara mo, type ko ang daing mga hikaw. Ay, sa mga daraing luho. Yan! Wow, talaga si Bet. Taga saan katabi, Bet? Taga nagkalsot. Kalson? Yes. Napadpad ka din sa isla. Uyak ko nga ni mag-relax. Binayaan nga na pag ex kong si Kuya Bot. Talaga, hindi ka magpalituwala talaga naman kay Kuya Butaro. Maluluko Digdi ka kikula. Baka sarok ka man. Ha? Sarok ka man. Ay, ako kipiglulukong babae. Kapag mahal ako. Paparadigahan muna naman ako. Ngunyan, madali na bagang niya. Ano nang manya na pizza? Tres. Pag-tres na. February 14. Paghanda ang kuwan. Madis. Special and data. Ay, so. Sa Matarangtang. Matarangtang? Oh, Ay. dumang kita sa maawot-awot. Pagbukudan? Yan. Ay, hindi mo yako. Ako amo nang gas. Ay, paparadigahan muna naman kaya ako. Aber daw. Pila nang edad mo, tabi, Ben? Batang-bata. Batang-bata? Batang-bata. Pila 2 taon? Bako. Pira? 16. 16? Ay, hala. Baka kung mapiligruan ako sa imo. Dahil man, 2 bisis ako nagbe-birthday kada taon. Duwa-duwa? 32. Iyo iya. 32. Pwede na. Pwede na? Pwede na. Ano? May number ka dyan? Ha? May number ka dyan? Igwa. Anong number mo? Si paano? Kuhaan mo? Wow ka. Sige, chat-chat. Sulat ko na. Ano ang number? 0909. Bala ka na kang 8. Sige. Sekreto talaga mo. Ulit talaga ini si Bit. Sige na. Ako na ang bahala ka na ibahan. Ay, kuhaan ko man sa FB mo. Hindi ko. Hunin na ang sa kuyang FB. Anong pangaran? Kula. Kula? Only kula lang. Igwa. Nahiling mo tulos? Ay, Isip talaga. i-add ko tulos. Sige, mamayan ka ko na dyan ha. Sige. Napaghandaan ka Sige. ang February 14. Sa Matarangtang kita, ramdaman mo ha. Ay. Tumang kita sa maawot-awot. Nagkakwa mang ginarayak mo niya. Espesyalo na tao talaga. Swerte yun ako talaga. I love you ko lang.